Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. So ang ating pong recipe sa araw na ito ay lumpiang toge. Tara na! Para po sa ating ingredients, pakicheck lang po ang ating description box. Well, we hope that you like our recipe for today. Kami po ang kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking. See you on our next video.